Good morning guys and good evening Philippines. Ayan ang aking anak ay tatalon. Magkatalon siya. Kiyat siya. Uy, gusto naman hiningkod naman. Uy, lupad na. Hangin. Nagpaputok-putok siya. Nagpaputok-putok. Pag-asa naman guys. Your shoes na lang is better. Okay, come on, let's go. Yeah, it's okay, that's fine. Careful, you're two. Here. Okay na, jump. So, nandito kami sa aming likod ng aming shop. Dito kami, kita nyo naman, mga brakes sa likod namin. Pero itong brakes na to, hindi to amin. Ang may-ari niyan is yung may-ari ng lupang to. May-ari ng inyong shop na yan. Uy, nag-set namin ako, anak. Okay, look at her. So, ang among gingkuran guys ay, ang among gingkuran ay karton. Yes. Kasi daghan may karton guys. Kanang mga karton nga gikan ba sa mga yung mga binili naming mga car parts, yung mga ganun. Syempre mga diba, nagpaluto-luto siya. Nagpaluto-luto. Split siya. Kanina nandun kami sa harapan ng aming shop. Kasama namin yung aking mahal na asawa. Yeah. You did a good job. Sama kaming tatlo doon. Hinating ko si Dati hanggang sa napaupo na rin siya doon. Nakagawa kami ng video doon. Mga 20 minutes. Yun. At least bumalik na siya dito kasi dumating yung customer. So, sama na kami. Sabi ko din rin na lang may mag sa likod kasi masarap na doon mag-upo guys, masarap. Upo ng anak ko. Hey! Ko. Yung toy niya. Kay ginaaka. Unsa naman eh. Ayaw ko to ginaaka. Tani ako anak guys. Ano magsakit ang akong likod guys. Kaya, wow! That's too loud. More. Jump! Wow! Muna nagsakit ang likod guys. Kaya ang ako anak magpakarga man sa ako agad. Madalas magpakarga. Kaya akong kabayan sa likod. Muna magsakit ang akong likod. Mura na ko ka ng kuba ba? Mura na akong kuba. Maglakad ko murag kuba. Murag may pasan ako sa likod ko. Kasi mabigat ako ng anak na ko guys. Uy, 3 years old na siya mo. Muupat na siya niya ang ako ang tanawar gud nang guy ginaka. Mabuktot ko ani. Ganahan pa ba ako magkaanak. Ginaka. Nalagi ko na gusto pa man ako magkaanak pero abi nyo guys, mahirap magkaanak diri sa USA. Labi wala kay mga relatives ba, wala kay madangpanan, wala man lay makatabang sa imo na ako kasi kasi ganito nang anak ako kadaltiya ayan play dos ang anak ko kay daltiya. Alam niyo guys, napapagod din ako kaya parang konting kembot lang din. Sabi ko na nai-stress ako kasi guys wala talaga ako mapagsabihan na time play do? Go ahead. Go ahead. Wala mo lang akong masabihan na pwede. Kaya sa asawa ko. Pero minsan nagreklamo ako pag hindi ko na kaya. Sinasabi ko talaga sa asawa ko na ikaw na muna sa anak mo matulog muna ako. Pero pag nag-away kami, sabi ko, alam ba, papagod din ako. Parang gusto kong sabihin, give me a break. Ginaganon ko siya. Hello, ibon Sarap ng lipad ng ibon guys.
Parang ganun ba na walang hindi naman katulad sa Pilipinas guys na sa Pilipinas pwede mo kausapin yung kaibigan mo, kapitbahay mo na pwede ba pakarga ng anak ko kahit 1 minute, yung ganun ba? Ayun, at may pineapple siya. Here. So pwede ka makiusap sa kapitbahay. Dito guys, wala talaga. Wala man lang akong pagsabing kasi una-una wala akong friend. Wala akong relatives number 1. Wala akong kamag-anak. Yung family ko dito, wala akong friend, di ba? So honestly ha, ako dati gusto ko talaga magkaroon ng friend. Gusto ko magkaroon. Okay. So, yun nga, nagkaroon ako ng ano. Tapos, wala na. Ha? Later, okay? Naghanap pa rin ako ng magiging friend ko, guys. Gusto ko pa rin magkaroon ng friend. Hanggang sa ngayon, wala na, hindi na. Sumuko na ako maghanap ng friend. Ngayon, hindi na. Sumuko na ako maghanap ng friend. And ayoko na rin magkaroon ng friend. Mayroon akong isang kaibigan. Yan, sa Pilipinas, sa Mindanao, yan. And alam niya na, sinabi ko sa kanya na siya lang, sapat na. So, yung true friend, no matter what, diba? True friend no matter what happens. So, pero now I'm happy and satisfied to have him. Alam na asawa ko yan. And alam ng asawa, sinabi ko sa kanya and sinabi ko din sa asawa ko. And napaka-supportive ng asawa ko pagdating sa decision ko yun. And nagpasalamat ako kasi alam naman niya kasi na yung kaibigan kong yun ang napakalaking utang na loob sa kanya. Siya yung umalalay sa akin nung time na nasa Mindanao ako. O, diba? So, siya yung umalalay sa akin nung panahon na nang nadapa ako, na wala na akong pera. Okay, may pera naman ako, pero kahit paano, diba? And siya yung nag-encourage sa akin, siya yung tumulong sa akin, siya yung nandyan sa akin, siya yung lahat. Ayan, siya. Kung hindi dahil sa kanya, wala ako ngayon sa mundo. Kung hindi dahil sa kanya, wala ako sa mundo. So, uy! Wow! Pati! Yung mauday na yung gilukso-lukso. Hindi mo siya pati. Yan. Pati? I make a wow. I make a pati? Yes. Chop. Here. So, yeah. Yan. And Mom, here, table. So, yun na. Siya na lang. And sapat na sa akin. Where's my car? Huh? Where's my car? Later na. Where's my car? Later na. Where's my car? See? Where's Make a my video. car? Yeah, I'm going. Aming bagong truck, guys. About catching that big line. Water, Mom. Okay, I'll go get water. Okay, guys. Where is it? Where's your sauce? Where's your anak? Yeah. Yeah, that's our truck. Our new truck. Look at that. Yeah, I'm going to get water.
The rock and fire, yeah. You know how to do it, so it doesn't happen. That's why I bought it. All our room back in. Sure, don't go in. Right that long. It's big like mine. Yeah. What year? Shock. Shock. Hey, you deal with these guys, Mama. Mom, I forgot your car, my God. Later on guys, ito ang aming bagong truck na kung saan aayusin ng aking mga asawa. Nak, where are you going? So, tingnan natin doon. So, nabili naman niya ito sa auction. Ha? Yeah, so, nabili namin sa auction. Ayan, malaki yung space. Well, they're going there, right? Look at that dog's right in there. Yeah. Malaki yung space. Come on, baby. May, excuse me. Ngayon na pa ni anak ko. So, yung sinabi ko, nung nasa loob kami ng truck ng aming customer din, nung video kong yun, na nag-usap kami ng aking mahal na asawa at naglalaro kami ng, nandun kami sa loob ng truck na bibili kami ng Engine. So, bibili kami ng kasing laki nung truck na yun, malaking space sa likod. Ayan, pwede kang humiga, ayan, humilata. So, finally nakabili kami. Sa auction lang naman yan nabili, guys. Hindi naman yan, hindi to, unsa naman yung hindi naman yan, kita nyo, yung napaka-rusty. Diba? So, hindi to, yung mahal. Sa auction namin nabili. It turns into a dump pile. Look at it. Huh? It turns into a junk pile. Oh. Ayan na. Ay. Ito ako. Snappers. Snappers man. Nandito kami ngayon sa daan. Punta kami doon sa store. Babayaran namin ang cellphone ng aming trabaho. Kasi, di ba ganun kami kabahin? It's looking good already. Look. Oh, look at that. Wow, somebody cooking. Smells so good. Somebody cooking. Smells so good. Soup. Somebody cooking what? Somebody cooking. That's gas station food, so you're right. It smells so good. Tasty. Yeah. It smells so good. Like soup. Wow, my God. I miss soup na. I miss soup pa. So, babayaran namin ang telepono niya. Kasi hindi naman yun siya katulad sa, what is it? Hindi naman yun katulad sa telepono namin. Cellphone na cellphone. Na automatic, ibubuha lang doon sa account. Kanya kasi, syempre,
Yeah. No, I'm coming out. Daddy, I'll be right back. I'm going you. No, I'm going right there. Okay guys, ang daldal ko na sobra. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ng aming channel. Mag-ingat po kayo guys. Mag-ingat po tayo palagi. I love you all. Bye-bye. Say bye-bye my love. Bye. Love you. I'm too funny. Say love you. Love you. Thank you Thank you. for watching. Watching. Okay guys, I love you all. Bye-bye.